And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret Files. Dinilaan ko ang ice cream. Saka ko sinubo at kinain. Tandang-tanda ko pa. Birthday ng friend kong babae noon. Eh di nagpainom siya kasama yung ibang friends namin. Pati yung boyfriend niya. Inimbitan niya kami sa bahay niya. Marami siyang handa. Eh di after namin kumain, nagnomo-nomo na kami. Malakas ang ininom namin. Kwentuhan, kantahan, halakhakan, kulitan. Tapos, nagutom ako habang nagiinom kami. Sabi ko sa kaibigan ko na may birthday, kung pwede, pahingi ako ng ice cream. Kasi may ice cream sila sa ref. Eh medyo hilo-hilo na yung friend ko. So, sinabi niya sa boyfriend niya na samahan na lang ako na kumuha ng ice cream. Eh di sabay na kaming lumabas sa kwartong pinag-iinuman namin. Nagpasama ako kasi mataas ang ref nila. Hindi ko masyadong abot yung bandang freezer. Eto na nga. Tinulungan ako ng boyfriend ng friend ko. Siya yung kumuha ng ice cream sa freezer at kinuha yung apas sa may lamesa. At siya na ang nag-scoop ng ice cream at binigay niya sa akin. Habang nakain ako ng ice cream, habang dinidila-dilaan ko, biglang humirit yung boyfriend ng friend ko. And by the way, JC ang name niya. Sabi niya, "Sarap naman ng kain mo ng ice cream. Pero mas masarap ang ice cream ko dyan." Sabay turo sa bandang shorts niya na nakabakat yung ice cream niya. Papasok na dapat kami ng kwarto. Bigla niya akong hinila pabalik banda sa ref. At bigla niyang tinapon ng ice cream ko. Hinalikan niya ako. At nadala ako sa mga halik niya. Hanggang sa inilabas niya na yung ice cream niya. At sabay sabing, "Etong ko, gawin mong ice cream." At ayun na nga, kinain ko na ang ice cream habang nakasandal ako sa pader. Halos mabulunan ako kasi sumasabay siya sa paggalaw eh. At ayun na nga, nalunok ko lahat ng cream sa ice cream ni JC. Hiningal kami parehas.
At naghilamos muna ako bago pumasok ng kwarto. Kasi nauna na si JC pumasok ng kwarto. Gulong-gulo ako sa isipan ko. PS. Nadala lang ako. PPS. Naulit pa yon. PPPS. Mahal ko na siya. Nagmamahal. Jonathan.